Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Eto na! Eto na! Eto na! Punto por punto kay Atong Remo. Heto na! Heto na ang pinakakaabangan nyong programa. Ay, Engineer Nixon, wala tayong stinger. Inagigiliwan nyong pakinggan. Inaabangan nyo araw-araw. At kumusta na kayo? Kahapon ay napag-usapan ho natin yung kaganapan na nangyari dyan sa bayan ng Bayangbang. At speaking of Bayangbang, Engineer, bigyan natin ng regalo si Mayora Niña Jose Kiambao. Happy birthday po, Mayora Niña. More blessings to come. Hayahay na naman ang mga taga-Bayangbang. First of its kind na munisipalidad na nasa lalawigan ng Pangasinan. Modelong bayan. Ayon sa NAPSI. Meron, Engineer Nixon, meron ka bang regalo kay Mayora Niña ng Bayangbang dahil taga Bayangbang ka naman? Bigyan mo naman ng regalo si Mayora Niña. Happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, pakitanggap po. Pakitanggap na lang po, Mayora Ninya, ang munting regalo ng himpilang DWJE family. At mga kasama ho natin ang nagpatugtog ng happy birthday. At taga-Bayangbang po ito. If you are listening, Mayora Ninya, itong nasa piloto natin sa technical side, si El Presidente Nixon Dacal. At speaking of happy birthday, belated happy birthday sa aking kaibigan na matagal ko nang hindi nakikita, na taga San Jose, Nueva Ecija, si Caruel Quezon. At belated happy birthday rin sa ating kaibigan na naman na isa dyan na nakabase sa bayan ng Villasis, ang dating API Party List Representative o ang tinatawag nilang Abante Pangasinan Ilocano, Congressman Michael Morden. At sa lahat ho ng mga may kaarawan ngayon, happy birthday! Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Just enjoy life. Just enjoy life, guys. Napakasarap mabuhay sa ibabaw ng mundo. Pero napakapait naman pag may mga taong manloloko. Maganda na nga ang ginagawa mo, pero sa mata nila ay pangit pa rin ang mga naibibigay mo. Gaya na lang dyan sa bayan ng Bayangbang, na hindi naman kaila kung ano-anong pagbabatikos ang natatanggap ng mag-asawang Akyambao, despite sa mga magagandang kalooban ay pinapakita nila dyan sa kanilang mga kababayan dyan sa bayan ng Bayangbang. But anyway, that's a part of life. Just hang on and just enjoy. Para sa kaalaman ng lahat, dahil pinag-uusapan na rin natin ng bayan ng Bayangbang, nung Lunes ay dumating po ang lead convener ng National Anti-Poverty Commission na si Secretary Lopez Santos, para masaksihan at matunghayan ang ginanap na ika-8 anibersaryo ng revolusyon laban sa kahirapan na ayon kay Secretary Lopez Santos, ginawa niya na ito na ang bayan ng Bayangbang ang siyang magiging modelo sa buong Pilipinas patungkol sa Poverty Reduction Plan. At sa kanyang talumpati bilang pangunahing pangdangal,
Sa pagdiriwang ng ika-8 anibersaryo ng Rebolusyon laban sa kahirapan, itinanghal ni Secretary Lope B. Santos III, lead convener ng National Anti-Poverty Commission, ang Bayambang Reduction Plan 2018 to 2028 bilang modelong anti-poverty reduction plan nationwide. Congratulations, Municipality of Bayambang! Dahil sa magandang ihemplong ipinakita ng Bayambang, minamandato ngayon ng ahensya o itong NAPSI ang pagpoformulate at pag-iimplementa ng Poverty Reduction Plan ang lahat ng LGU sa bansa. Sinabi pa ni Lope na may humigit kumulang na 400 na LGU pa lamang ang nakakapagbalangkas ng kanilang Poverty Reduction Plan. Sinamantala niya ang pagkakataon upang humingi ng permiso sa pamunuan ng Bayambang na magamit sa buong Pilipinas ang bagong limbag na aklat na isinulat ng mga guro ng Pangasinan State University Bayambang Campus para sa okasyong ito. Ang ikalawang Recalibrated Bayambang Poverty Reduction Plan sa taong 2018 to 2028. Punto por punto kay Atong Remo. At ayon naman kay former Bayambang Mayor o ang kanyang bagong tungkulin ngayon ay bilang Special Assistant to the Office of the Mayor, kung tawagin ay SATOM. At ayon kay former Mayor Kiambao, sinabi niya na hindi pa tapos ang laban. Walong taon na tayo, ngunit hindi pa tapos ang laban. Ito ang mensaheng binitawan ni Special Assistant to the Mayor of the at founder ng Revolution laban sa kahirapan na si Dr. Cesar T. Kiambao sa pagdiriwang ng ika-8 anibersaryo ng programa nung Lunes, Agosto 24, taong kasalukuyan sa Balon Bayambang Civic Center. Ayon kay Dr. CTQ, kung tawagin, ang 8 taon ay hindi pagtatapos kundi patunay na may kakayahang baguhin ang buhay ng mga mamamayan sa pamamagitan ng malinaw na direksyon, malasakit, sipag at pagkakaisa. Punto por punto kay Atong Remo. Ayon kay Dr. Kiambao, ang tunay na tagumpay ng revolusyon ay hindi lamang nasusukat sa mga proyektong na ipatupad, kundi sa mga buhay na nabago, pamilyang gumaan ang buhay, ang mga kabataang nabigyan ng mas magandang kinabukasan. Punto por punto kay Atong Remo. Naging panauhing pandangal sa okasyon si National Anti-Poverty Commission Secretary Lope Santos III kasama sina Mayor Niña Jose Kiambao, Vice Mayor Ian Camille C. Sabangan, mga miyembro ng Sangguniang Bayan at ang BPRATS
Chairperson at Municipal Administrator Attorney Rodelin Regini Bidad. Punto por punto kay Atong Remo. Bahagi rin ng programa ang MOA signing sa pagitan ng LGU Bayangbang at Pangasinan State University Bayangbang Campus na pinangunahan ni PSU President Dr. Albert Galas na kinatawan ni Campus Executive Director Madeline Tingko kasama ang piling faculty members ng paaralan. Punto por punto kay Atong Remo. Sa kabila ng 8 taong paglalakbay, malinaw ang mensahe ng revolusyon hanggat may bayangbanggenyong nangangarap ng mas magandang buhay, hindi tigil ang pagkilos para sa isang bayangbang na walang naiiwan sa pag-unlad. Punto por punto kay Atong Remo. Meron ba tayong mensahe ni Dr. Kiambao, Engineer Nixon? Alam nating hindi madaling labanan ang kahirapan. Hindi ito matatapos sa isang proyekto, isang programa o isang termino. Kailangan nito ang tuloy-tuloy na pagkilos at pagkakaisa ng pamahalaan, pribadong sektor, mga barangay at higit sa lahat ng ating mga mamamayan. Kaya ang ika-8 anibersaryo ito ay hindi lamang pagdiriwang ng ating mga tagumpay. Ito rin ay pagpapaalala na marami pa tayong kailangan gawin. Hindi tayo titigil hanggat mayroon pang bayang-bangenyong nangangailangan ng tulong at pagkakataon. So napakinggan ho nyo yung mensahe ng dating alkalde ng Bayangbang na si Dr. Cesar T. Kiambao. Sa isang proyekto, isang programa o isang termino, kailangan nito ang tuloy-tuloy Na sinabi niya dyan na sa kabila ng 8 taong paglalakbay, malinaw ang mensahe ng revolusyon. Hanggat may bayambanggenyos nangangarap ng mas magandang buhay, hindi tigil ang pagkilos para sa isang bayambang na walang naiiwan sa pag-unlad. At meron na ho tayong 22 minutos na nakalipas bago mag-alas 11 ng tanghali. At tuloy pa rin tayo. Ipagpatuloy natin yung naudlot na pinag-uusapan natin patungkol ho dyan kung sino nga ba talaga ang walang utang na loob. At pupuntuhin natin yan isa-isa. Para malaman ng sambayanang Pangasinenses kung sino nga ba talaga ang may naiambag at kung sino nga talaga ang may naitulong noong mga nakaraang eleksyon sa tagumpay ng nakaupong administrasyon. I-play na natin Engineer Nixon. Kalaban sa politika, sabi nila, kung hindi dahil sa pamilya namin, hindi ka nananong gobernador. Hindi mo, Diyos sa kanyang tayo. Walang utang na loob. Ano napakasakit yun? Di ba? Bakit ako magkakangutang ng loob sa isang tao, sa isang pamilya? Iisa lang ba pumunta sa atin? Kaya nga po. Majority of our province voted for I-post mo dyan, post. I-post mo dyan. Yan. Anong sinabi niya? Na wala siyang utang na loob kanino man.
Pero ang sinasabi niya dyan, no, yan po yan noong 2025 election. Pero nakalimutan niya ata na hindi siya naging congressman kung hindi hindi tumulong ang mga opisyalis diyan sa siyudad ng Urdaneta sa pangunguna naman ni Mayor Rami Paraino III. Yan hong kaganapan na yan na kanyang ipinapaliwanag ay ginanap ho dyan sa civic center nila dyan sa Binalonan. Kung walang naiambag at walang naitulong yung mga taong tumulong sa kanya, ay hindi naman siya nandyan dapat sa kanyang pwesto. O sige, tuloy mo. No? Tuloy natin na engineer. 2019 election, lumaban po akong congressman na Philippine District ng Pangasinan. Hindi po ako kilala. Sino ba si Ligo? Ang sumuporta lang sa akin, bayan kong Pinalonan at paligan nilang mga barangay. Of the 210 barangays in the 5th District of Pangasinan. Sipa, Kampanya. At that time, tinalo ko po si dating gobernador at congressman sa noon, Amagos Ligo. Kaya ako sinasabi sa inyo, because other people, other politicos in the province, they sabi nila, ako, nung manalo sa'yo, 2019, hindi pa kita kilala. Nalalaman kita, pero hindi mo naman ako natulungan. Wala galing engagement. Wala tayong relasyon. Paano mo sasabihin, ikaw ang nagpanalo sa akin, kung 2019 pa lang, tinalo mo na ang pinakamalakas na politiko ng Pilipinas. Paano natin ipapaliwanag? Yan, hinto mo dyan. 2019 ang sinasabi mo. Tama yun, 2019. Pero ang pinapalabas mo ngayon, nagamit mo ang AI 2025. Kaya sinasabi mo na hindi sila nakatulong. Tama, hindi siya nakatulong noong 2019. Pero nung pagtakbo mo, noong 2025, sino ang nakatulong sa'yo? Na nag-ambag-ambag sila para matuloy lang at meron kang pangkampanya. O, tingnan natin maigi ha. Wala silang naitulong. Noong 2019, wala silang naitulong. Ito ay base dyan sa pinalabas nyo na AI. Ituloy natin at titignan natin yung pinakadulo ng kwentong ito. Victory ni Guico laban kay Espino Jr. 2019. Bago pa naging gobernador si Ramon Guico III, tinalo na niya si Amado Espino Jr. sa congressional race sa 5th District. 125,136 votes kay Ramon Guico III, 121,624 naman kay Espino. Difference is 3,512 votes. Ibig sabihin, may sarili ng electoral base si Guico bago pa ang 2022 gubernatorial election. Paano natin susukatin ang tunay na ambag ni Kiambao sa 2022 at 2025? Endorsement, political machinery, local alliances? Sa politika, hindi sapat ang kwento. Tignan natin ang numero, saka tayo humusga. Another day, another real POV. Mayor Cesar, ang panalangin po namin ang Ito na. Ikwan mo muna dyan. Ayan na ha. Sinabi niya 2019 hindi sila magkakilala. 2022 nagplano sila na siya na ang papatakbuhin. At sa kalagitnaan, 2025, kamuntik na siyang natalo. Ang pinagpuputok ng kanyang butsi ay kung bakit daw natalo siya sa Bayambang laban kay Governor Pogi Espino. Ngayon,
ang dami niyang sisi na wala daw na itulong, wala daw na iambag. Nung nauna kang nanalo ng gobernador, sino ang may pinakamalaking naiambag sa kampanya mo? Punto por punto kay Atong Remo. Ayan, sige, ituloy natin ha. Ituloy mo, engineer. O iatras mo ng konti para malinaw sa mga... Cesar, ang panalangin po namin, ang wish namin sa inyo ay good health, long life, upang sa ganon, mas marami pa po tayong mapagsilbihan. At nais na rin po namin kunin ang pagkakataon na ito na magpasalamat po sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyong tulong and all-out support, hindi po natin makakamit ang mga pangarap natin para sa ating pong lalawigan na Pangasinan. Alam niyo po, Mayor, na ilang beses ko rin po sinasabi sa inyo, hindi na to, na mahal po namin kayo, at lagi lang po kami nandito para sa inyo. Ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Ayan! Lumabas na ang katotohanan. Sino ngayon ang papaniwalaan ng taong bayan? Kinain mo rin yung mga sinasabi mo. At nagbabalik ko, pupuntahan din natin ang mga ibang issue pa makalipas ng ilang patalastas. Ang puta-putang balita. Ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Ang puta-putang Sonata. Dami yung Son, ang puta-putang impormasyon. So #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago! Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare!
Kabigla ka naman, Mare, ah. Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah. Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Papunta, saan ka man patungo, lagi kang naaalala sa iyong mga nagawa. Binago mo ang bayan, binigyan mo ng buhay, dahil sa paglilingkod mong agad maaasahan. Naging matibay ang bayan ng dinmali. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang binmali. Muli mong iparamdam sa amin ang serbisyong agad maasahan. Ginising mo ang bayan, pinaunlad mo ang binmalay. Binigyan mo ng lakas at sigla na tunay na makulay. Ang iyong mga ginaway, isang patunay na ang mahal mong bayan ay kaya mong ibangon sa isang serbisyong agad maaasahan. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban
Radyo Pangasinan WJT 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Meron na lang tayong nilalabing 19 minutos bago mag alas 11. At good morning muna kay Kapitan Justin Espino ng Barangay Poblacion East, Bautista, Pangasinan. Ganon din kay former Dagupan City Councilor Imong Vallejos na nakatutok. At si Kapitan Makmak. Good morning. At nakalimutan pala nating batiin, palaging nakatutok ito araw-araw. Si Don Ramon. Good morning, Mang Ramon. Good morning, Pangasinan. Pangasinan, di galing. At gusto rin nating batiin ng ating kaibigan dyan sa Barangay Kabarwan. Itong planong tatakbong alkalde pag nagtuloy-tuloy ang ating former Ordaneta City Vice Mayor at former City Councilor Franco Del Prado. At good morning. At siyempre si yan, mamaya na po kayo tumawag at naka-onboard tayo. At pakitext na lang muna. Gusto rin nating batiin yan si ABC President Bots Merera ng Binmalay. Mamaya Kuya Bots, tatawagan kita pagkatapos ng programa natin. Andyan din si retired Colonel John Roderos. Ang daming tumatawag pero naka-onboard tayo muna. Mamaya balikan ko kayo sa tawag. At nakakonsentrate pa tayo sa mga ibang issues. Abong, tawagan kita mamaya. Andyan din yung kaibigan nating kapitan dyan sa Barangay San Leon na Bugalyon ay Balungaw. Speaking of Bugalyon, kumusta ka la, hermano Rick Ordonya, former Bugalyon Mayor. At siyempre ang ating matagal nang hindi rin nakita, retired Colonel Pat Ordonya. Kumusta na kayo? Kumusta na? Meron lang tayong pupuntuhan dahil may inilabas itong syudad ng Dagupan. Itong patungkol sa diniklarang 195.1 million na supplemental budget
na ito na raw ay fully operative. Ito ay ayon sa Department of Budget and Management. Good morning din sa ating City Engineering Officer, Jocelyn Corpus. Balita ko, big time ka na daw, ayon kay Idol Orly. Sana all. Pero ingat-ingat lang, baka maamoy namin yan magkaroon ho tayo ng lifestyle check. Yun, matapos na ma-review ng DBM ang halagang 195.1 million na supplemental budget ay inaprubahan na. Ipinatupad ng Dagupan City ang mga programang at proyektong nakapaloob sa 195.1 million. Ito ay basta susunod pa rin sa budgeting, accounting, auditing at iba pang government rules. Sana lang sana lang. Sana lang ang 195.1 million na yan na para sa Dagupan ay pondo para sa serbisyo. Hindi yung 10%. Eto magandang balita para sa Dagupan City. Kung gagastusin nila ng maayos. Ang deklarasyon ng Department of Budget and Management o DBM Regional Office 1 na fully operative na ang 195.1 milyong supplemental budget number 1 para sa fiscal year 2026. Sa madaling salita, maaari nang umusad ang mga programa at agarang proyektong pinaglaanan ng supplemental budget. Punto por punto kay Atong Remo. Ayon sa DBM, ang Appropriation Ordinance Number 2386-2026 na nagkakahalaga ng 195.835.90 centavos ay nakitaan ng substantial compliance sa Local Government Code, implementing rules at iba pang umiiral na batas. Punto por punto kay Atong Remo. Ngunit dito dapat magsimula ang tunay na pagsusulit natin. Ang pagiging operative ng budget ay hindi nangangahulugang tapos na ang trabaho. Punto por punto kay Atong Remo. Sa halip, dito pa lamang nagsisimula ang mas mabigat na pananagutan ng pamahalaang lungsod ng Dagupan City. Punto por punto kay Atong Remo. Ang 195.1 milyon ay hindi pera ng isang mayor, hindi pera ng isang vice mayor, at hindi rin pera ng asan ba? Nawala ako, Jules. Mamaya ka na tumawag, Jules. Nasa programa ako. Hindi pera ng konsehal o ni sino man na department head. Pera ito ng taong bayan ng lungsod ng Dagupan City. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya bawat pisong gagastusin ay kailangang may malinaw na katumbas na serbisyo, proyekto
at benepisyo para sa lahat ng Dagupenyo. Punto por punto kay Atong Remo. Yon, so good morning, Engineer Jocelyn Corpus. Punto por punto kay Atong Remo. Ang BBM Declaration ay isang blanket exemption sa mga patakaran ng gobyerno. Punto por punto kay Atong Remo. Malinaw mismo sa pahayag na ang pagpapatupad ng supplemental budget ay nananatiling sakop ng budgeting, accounting, auditing at iba pang government rules. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya dapat bantayan ng publiko kung saan eksaktong mapupunta ang bawat bahagi ng 195.1 milyon. Punto por punto kay Atong Remo. Ano ang mga proyekto? Kailan sisimulan? Sino ang mga kontraktor o supplier? Magkano ang bawat proyekto? Nakumpleto na ba sa tamang panahon? At higit sa lahat, may tunay bang pakinabang sa ordinaryong Dagupenyos? Punto por punto kay Atong Remo. Hindi sapat ang ribbon cutting. Hindi sapat ang press release. Hindi sapat ang larawan ng mga opisyal habang ipinapahayag na good news ang pagpapa-aproba. Punto por punto kay Atong Remo. Ang tunay na good news ay kapag ang pundong ito ay naging maayos na kalsada, mabilis na serbisyo, sapat na pasilidad, konkretong programa at serbisyong ramdam ng mamamayan. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya sasaludo tayo sa Sangguniang Panlunsod na pinamumunuan ni Vice Mayor Brian Cua at mga department head kung talagang pinag-aralan at itinutulak nila ang supplemental budget para sa kapakanan ng lungsod ng Dagupan. Punto por punto kay Atong Remo. Pero kasabay ng pagpuri ay ang isang simpleng paalala sa inyo. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya good morning. Good morning din kay City Mayor Belen Fernandez at good morning din dyan sa City Engineering Office na si Madam Jocelyn Corpus. Punto por punto kay Atong Remo. Mas madaling magpasa ng budget kaysa patunayan na tama ang bawat ginagastos na piso. Punto por punto kay Atong Remo. Ngayon na operative na ang 195.1 milyon. Panahon na para buksan ng husto ang mga dokumento at hayaang makita ng publiko kung paano ninyo ito gagamitin. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil sa bawat pisong pera ng bayan, may katumbas itong pananagutan. Punto por punto kay Atong Remo. At sa Dagupan, ang 195.1 milyon ay hindi dapat maging dahilan para lamang sa palakpakan. Punto por punto kay Atong Remo. Dapat itong maging dahilan para sa maraming Dagupenyo ang makaramdam ng tunay na serbisyo ng gobyerno. Punto por punto kay Atong Remo. So hayan o kayong mga taga-Dagupan, kayong mga Dagupenyos, o bantayan nyo yan na pondo na naman na nakalap ng syudad na halagang 195.1 milyon piso.
Hindi pa natin alam kung saan nila gugugulin, saan nila gagastusin yan. Dapat itong namumuno na si Mayor Belen Fernandez, dapat ipaskil mo araratan, proyekto, kwarta ng taong bayan para alam nila kung saan mo gagastusin ang nakalap mo na naman at binigay ng DBM na halagang 195.1 million para sa Dagupan. Siguro naman yung halaga na yan ay marami ka na ring magawa na mga bagay-bagay, lalong-lalo na dyan sa mga barangay na binabaha. Na baka mamaya ang pagtutuunan mo na naman na i-develop ay yung hindi mga nababahang barangay. $195.1 is 195.1 million. Hindi nyo pera yan. Pera ng taong bayan yan. Baka mamaya mas uunahin nyo pa yung porsyento nyo kaysa naman yung pagpapatakbo ng maayos na programa niyan. At ito pa ang isang good news sa lahat. Itong inaprobohan ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ang Senate Bill number 1511 o ang Anti-Hospital Detention Bill. Ang pagkaaprobahan ng Senado sa nasabing Senate Bill 1511 o ang Anti-Hospital Detention Bill na naglalayong palakasin ang proteksyon sa mga pasyente at kanilang pamilya na hindi kayang bayaran ang hospital bill. Punto por punto kay Atong Remo. Sa ilalim ng panukala, aamendahan ang Republic Act number 9439 upang malinaw na hindi maaaring pigilan sa paglabas ng hospital ang pasyenteng gumaling. Maaari nang pauwiin kahit hindi pa ito kayang bayaran ang buong gastusing medikal. Punto por punto kay Atong Remo. Maaari lamang itong lumagda sa promissory note o payment agreement para sa natitirang obligasyon. Punto por punto kay Atong Remo. Maaari rin o manong gumamit ng guarantee letter mula sa PCSO o Philippine Charity Sweepstakes Office, DSWD at ng tanggapan ng Department of Health. Punto por punto kay Atong Remo. May espesyal na probisyon hindi para sa mga indigent senior citizen na maaaring iindorso ng ospital sa DSWD. Punto por punto kay Atong Remo. Kasama rin sa proteksyon ang professional fees ng mga doktor at iba pang medical professionals. Punto por punto kay Atong Remo. Samantala, kung pumanaw ang pasyente, dapat ding agarang mailabas ang labi at maibigay sa pamilya ang death certificate at iba pang kinakailangang dokumento para sa libing
pagkuha ng benepisyo at iba pang legal na proseso kahit hindi pa bayad ang hospital bill. Punto por punto kay Atong Remo. At yan ho ang ating ipagpapatuloy na pupuntuhan bukas dahil inabutan na naman tayo ng oras, kaya dyan lang kayo at magkikita tayo ulit bukas. At sa ngalan ng aking co-pilot sa technical side, El Presidente Nixon Dacal. Hanggang bukas muli at naimbag nga bigat kada tayo amin nga kapadpadak nga Ilocano. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang Irem Balita. Ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Ang puta-putang Irem Sunata. Dami yung